Sa paanan ng bundok San Rimaldo, may isang baryo na bihirang puntahan ng tagalabas. Tinawag itong Baryo Talahib dahil sa makakapal na damong halos kasing taas ng tao. Dito lumaki si Lira, isang 22 taong gulang na nursing student na ngayon lang muli umuwi matapos ang 2 taon sa Maynila. Pagbaba niya ng jeep, napansin niya agad ang katahimikan. Walang batang naglalaro, walang kumakaway na kapitbahay. Puro tingin lang na parang may itinatago. Anak, buti nakauwi ka. Pero iwas ka sa mga talahib sa gabi. May naglalakad doon. Hindi iyon pinansin ni Lira, pero sa likod ng utak niya may kumikislap na kaba. Bago natin simulan ang kwento, kung gusto ninyo na ganitong content mag-like, share, subscribe sa Takip Silim Stories at marami pa tayong nakakatakot na kwento na parating. Maraming salamat po. Kinagabihan, habang nag-aayos ng gamit si Lira, may narinig siyang kaskas ng damo sa labas ng bintana. Mabagal, paulit-ulit, tumigil siya, nakiramdam. Maya-maya, may kumaluskos sa bubong, parang may gumagapang. Pusa lang yan, bulong niya sa sarili. Pero nang tumingin siya sa salamin, may munting anino sa likod niya. Manipis, nakayuko, mahaba ang daliri. Paglingon niya, wala. Pero ang salamin, may nailiwang marka ng kuko. Kinabukasan, pumunta si Lira sa tindahan. Nandoon si Aling Cora, ang matandang albularyo. Tingin ka, iha. May sumunod sa'yo mula sa Maynila. Naaamoy ka niya, kaya mag-ingat ka. Po? Sino po? Hindi tao. Umahabol yan sa may lahi ng mga hilot. Katulad mo. Myth lang po yun, Lola. Kung myth lang, bakit hanggang ngayon may bangkay pa ring kinukutkot ang laman tuwing gabi? Nanlamig ang likod ni Lira. Habang pauwi si Lira, may lumapit sa kanya, si Mino, dati niyang kaklase na tila mas pumayat at lumiit ang mata. Lira, ikaw nga, kamusta ka na? Napansin niya ang amoy, parang nabubulok na karne. Nagbago ka ah. Nagbago ba ako? Para hindi ata. Hahaha. Dahil nagutom ako habang wala ka. Lumayo si Lira, pero sumunod ito ng marahan na parang humihigop ng hangin. Classmate, tumatamis ang dugo mo habang tumatagal. Tumakbo si Lira ng palayo. Sumapit ang gabi, walang ilaw, walang hangin, puro katahimikan, hanggang may marinig si Lira na pakpak, malakas, mabagal, mabigat. Dahan-dahan siyang tumingin sa bubong. May itim na likhang nakakapit, nakabaligtad, mahaba ang dila, lumilingas ang mata sa dilim. Tumukod ang mga kuko nito sa kahoy, parang sinusukat kung saan papasok. Lira, akin ka na. Si Mino, pero hindi na tao. Tumakbo si Lira palabas ng bahay papuntang talahib. Mahangin, matalas ang mga dahon, parang libu-libong kamay na humahawak. Sa likod niya, Mahal ko to noon, pero mas gusto kong kainin ka ngayon. nadapa si Lira. Tumama ang binti niya sa matulis na bato. Dugo, marami. Nalanghap iyon ng aswang. Huminto ito. Huminga ng malalim. Pagkatapos, sumugod. Habang palapit ang aswang, biglang may pumunit sa katahimikan. Isang bote ng banlaw na langis at abo ang sumabog sa mukha ng halimaw. Si Aling Cora, may hawak na itang na may apoy. Sakin ka tumingin, halimaw. Lumipad pa atras ang aswang, nasusunog ang balat. Hindi nyo ako matatapos, marami kami. At kumawala ito sa dilim, hindi tuluyang nasunog. Nakahinga si Lira,
pero nanlumok. Iha, hindi pa tapos to. Kapag may isang aswang na nagmarka sa'yo, susundan ka nila habang buhay. At sa malayo, may maraming mata sa talahib nagniningning. Marami nga sila